kamay sa aking pag-iisip. Di ka nawawaglit sa aking pag-iisa. Ikaw ang karamay, yung pinadarama. Ika'y aking kasama. Ngunit kung bakit nilimot kita, ako'y patawarin mo sa pagkukulang ko sa'yo. Sa laki ng pagsubok, nilimot kita. Ako'y nag-alala. Ako'y patawarin mo sa pagkukulang ko sa'yo. Sa laki ng pagsubok, nilimot kita. Ako'y nag-alala. Alam ko nasaktan kita. Napakadakila mo, damdamin di mapagbabago. Ika'y laging totoo sa iyong mga pangako. Di ko makaya na hapding nadarama, ulot ng maling gawin. Sa iyo ako'y nagkamali. Ngunit kung bakit nilimot kita, ako'y patawarin mo sa pagkukulang ko sa'yo. Sa laki ng pagsubok, nilimot kita. Ako'y nag-alala. Ako'y patawarin mo sa pagkukulang ko sa'yo. Sa laki ng pagsubok, nilimot kita. Ako'y nag-alala. Ako'y patawarin mo sa pagkukulang ko sa'yo. Sa laki ng pagsubok, nilimot kita. Ako'y nag-alala. Alam ko nasaktan kita. In the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Pananigan Radio. The most hit music.
Diyos tumatawag ay Kaniyang inililigtas. Ang dukhang sa Diyos tumatawag ay Kaniyang Panginooy aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin Kanyang mga gawa, kayong naapi makinig, matuwa. Ang dukhang sa Diyos tumatawag ay Kaniyang inililigtas. Ang dukhang sa Diyos tumatawag ay Kaniyang inililigtas. Ninilipol niya yaong masasama, hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Agad dinirinig daing ng mga matuwid, iniligtas sila sa panganib. Ang dukhang sa Diyos tumatawag ay Kaniyang inililigtas. Ang dukhang sa Diyos tumatawag ay Kaniyang inililigtas.
to share your love and share your joy, to give us hope, our dearest hope. Ika'y Pilipino, ikaw ay Pilipino. Ika'y Pilipino, isang parin ni Cristo. Today's listening station. Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Almighty fortress is our God, a bulwark never failing. Our
kita sa tanan ng namong kahimtang. Silingan po'y anan, hurot na gawatan. Maisugon na among giyatubang, Diyos na kita sa mitabang. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. When everything goes to hell, the people who stand by you without flinching, they are your family. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin yan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba binibili po ba yon? Opo, binibili yan.
ay hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan, o kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba? Sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya hanggang ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero nung ginawa, yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung kaunting-kaunti na lang nila sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya, na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Our Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay kaya sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Butz, na nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Basta malimit ay matutong lapit. 102.7 Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Ave Maria Purisima. Hatid sa inyo ng Dominican Sisters of the Most Holy Rosary of Molo, Iloilo at ng himpilang ito. Ang totoong buhay at pakikipagsapalaran ng lingkod ng Diyos.
Madre Rosario de la Visitación OP. Pinamagatang Ave Maria Purissima. Dula ng panalangin at pananampalataya. Dula ng pag-ibig ng Diyos sa tao at ng tao sa Diyos. Manalig, mabait ang Diyos. Ang biyaya ng kanyang pag-ibig ay nasa atin para tuklasin. Tuklasin sa pamamagitan ng pagdarasal ng misteryo ng Santo Rosario ng Mahal na Birhen. Ave Maria Purissima. Dahil ang buhay ay paglalakbay, kagaya sa pagdarasal ng Santo Rosario. Mula rito sa lupa, patungo sa liwanag, doon sa langit. Paglalakbay kasama ang ating kapwa. Paglalakbay kasama ang grasya ng Diyos. Laudare, benedicere, predicare. Purihin ang makapangyarihang Diyos. Pagpalain ang nilikha ng Diyos. Ipahayag ang salita ng Diyos. Ave Maria Purissima. Kung bakit naman sa paglalakbay, nagsisimula ang lahat sa isang munting hakbang. Mga kaibigan, narito ang simula ng totoong buhay at pakikipagsapalaran ni Madre Rosario de la Visitación OP. Pinamagatang Ave Maria Purissima. What? Bible camp? Yes, Cherry, Bible camp as in. Pupunta tayo sa Molo Iloilo para umattend ng Bible camp. Ew! Vanny, are you out of your mind? Ako pa? Ako pa na allergic sa mga ganyan-ganyang... Well, wala sa isip pa na magmadre o maging religious, no? Okay, kung ayaw mo, di kami na lang ni Rich ang pupunta. Rich? Rich is going? Yes, Rich. Ang crush mo na si Rich, kasama yung barkada niya mga lectors and commentators sa San Lorenzo Church. Lahat kami join. Okay, bye! No, Van! Hey, wait! Vanessa! Well, that wasn't a bad flight. Walang turbulence at ganda ng airport, ah. Yeah, international standard. Your first time here in Iloilo? Aha. Cute talaga nito. Kainis. Hey, guys, as soon as you get your luggage, look for our van with the sign Molo, okay? Van, yes, Father. Molo. Yeah, all right. But really, I don't understand. Why here in Iloilo? Why in Molo? Why not na lang sa Batulao o kaya sa Clark? Cherry, we need to meet our friends here in Visayas region. Mas okay kasi kung dito tayo magba-Bible camp kesa sila pa ang pupunta sa Manila. Oh, by the way, thanks nga pala. Thanks? For what? For joining. Sabi ni Vanny, baka daw di ka makakasama. But here you are, and looking beautiful. Kung di lang talaga sa'yo. Asar. Huh? Are you saying something? Wala. Sabi ko, malapit na ba ang molo? Hey, guys! Nakuha niyo ng luggage niyo. I got mine. Wala pa. Wait pa nga kami ni Rich eh. Si Charity, sumama dahil kay Richard. Bruwa ka. Ano ka pa? Marinig ka. Tumigil ka nga. Huwag ka nga mahurot. Kasi... there you are. Ito na luggage ko.
Okay, lahat ba meron ng kit at schedules? Importante yan. Yes, sir. Okay, listen up, guys. Listen. Makinig kayo, okay? Sige. So tomorrow, after the third speaker, at around 3, after our snack, we'll have a tour of Molo. Like that. Okay, like that? Boring. Okay. You have a question, miss? Excuse me, Father Pete? Dito ba galing yung pansit molo? Exactly. Yeah. Kaya bukas, kakain tayo ng pinagmamalaki nila rito na pansit molo. Courtesy of our friends here in Iloilo. Okay. And of course, pupuntahan natin yung pinakamatanda nila ritong simbahan. Okay? And at 6, we will be joining the Dominican Sisters of the Most Holy Rosary of Molo. At magro-rosary tayo. Bakit? Anong reaction yan? Parang ayaw nyo na magdasal ng rosary, Guys, okay, listen. That's part of the daily activity to always pray the rosary. Okay, remember the slogan of Father Peyton? Father Peyton, the family that prays together Stays together, and a world at prayer is a world at peace. Bible camp. Okay lang. Okay lang? As in, wala lang? O okay lang na okay, masaya? Well, nothing earth-shaking or spectacular, pero nakakatuwa lang yung ilang speakers talk about the Bible. Talaga? Sige nga, sabihin mo nga sa akin, ano yung natutunan mo doon sa last speaker natin? Ha? Brani, ano ka ba? Bigyan daw ba naman ako ng quiz, no? Alam ko na yun. Kasi po, kitang-kita ko na habang nagle-lecture kanina, wala kayong ginawa ni Richard kundi magkwentuhan, no? Ay. Chari? I don't think he's the guy for me. Parang magpapari ang loko eh. What? Kay gwapo-gwapo? Tall, dark, and matinee idol, magpapare? Look naman, masyadong idol si Father Pete. At wala nang ibang sinasabi, kundi yung mga activities nila sa parish nila. Di man lang napansin yung hair ko, no? Ano pa yun? Here you are, ladies. Okay. Father Pete, kumain na po kayo? Kayo na lang po ang hinihintay sa van. Ha? Let's go, Sago! Tara na! Let's go! Ito po yung simbahan ng Santa Ana. Ang pinakamatandang simbahan dito sa Molo. Noon pa man po, dinadayo na to lalo na kapag fiesta. Kapag July 26. May mga dumarating galing pa po sa Panay, Negros at Karatig Isla. May nakakaalam ba sa inyo kung kaninong patron saint si Santa Ana? Wala, di ba? Si Santa Ana ay patron saint ng mga katikista at mga mag-asawang walang anak. Gothic ang design ng simbahan, loob at labas, matibay. Kaya naman sinasabi nung panahon ng Hapon, dito nagtago ang mga Dominican Sisters dahil ginawang garrison ng mga Hapon ang kanilang mother house. Sa sacristy naman nagtago ang mga madre. Pagdating ng mga Amerikano, binomba nila yung mother house dahil alam nila naroroon ang mga Hapon. At sa pag-aakalang pati yung simbahan ay ginawang garrison, handa rin nila itong bombahin. Pero hindi natuloy. Ayon sa kwento ng matatanda, kung hindi daw nakita ng piloto yung lumabas sa madre, baka raw nadurog sa bagsak ng bomba ang simbahang ito. Kung nagkataon, hindi niya na ito nakita.
Tama. Naku, sino naman daw yung madre na yun? Si Madre Chayong. Madre Rosario de la Visitacion. Okay, meron pa ba kayong tanong kay Mr. Diaz? Ikaw meron? Wala. Okay, maraming salamat po sir sa pagtuturo niyo sa amin dito sa simbahan. Okay guys, palakpakan natin si Mr. Diaz. Okay. Isang Bible Camp Club nga dyan. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Bible Camp! Thank you. Salamat po. Okay. Sana nag-enjoy kayo, ha? Sige po. Good luck. Now. Okay, nabusog na tayo ng kanilang masarap na pansit molo. Marami na tayong nalaman tungkol sa kanilang matandang simbahan. It is now time for our spiritual nourishment. Okay? Come on, let's go. Sa mother house ng mga Dominican Sisters of Molo. Let's go! Go. Move it. Kilos. So, is this the place? Mother House, 1925. I guess so. Ayan, ang laki-laki ng signboard sa may gate. Guys, hurry up. We barely have time. Yes, Father! Ano ba pala tayo, Cherry? Dali! Hey, Cherry! Okay. Ano bang nangyayari sa'yo? Para ka namamalikbata sa pagkakatitig mo sa bahay ng mga madre. Strange. I can really feel something strange. Cherry? First joyful mystery is the Annunciation. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Amen. And
and may the blessings of the Almighty God, Father, Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening. Good evening po. Good evening, sisters. Thank you very much for joining us in the Rosary. Nako, kami po ang dapat mag-thank you sa inyo, sister. Oo nga po, sister. Thank you. Nako, mukhang marami nga kayo ngayong participant sa Bible Camp. Ibig sabihin, maraming kabataan ang nagiging interesado sa pag-aaral ng Biblia at pagdarasal. Oo nga po. At saka masisipag rin ho itong mga nasa core group ko. Si Richard po, president nila. Good evening po, Sister Gemma. Good evening. Magpapari ka ba? Kailangan natin ng maraming kabataan gaya mo para sa bukasyon. Sabi po ni Father Pete, calling daw po yun. That is true. Pero kapag naging pari ka, maraming babae tsak malulungkot. May girlfriend ka na ba? Okay, thanks. Come on, join us for dinner. Sarap naman dito sa bahay ng mga madre. Sa labas, parang maliit lang tingnan, pero dito sa loob, meron pang malawak na garden. At saka, ang babait ng mga madre, no? Binigyan pa tayo ng souvenir kit. If I know, strategy nila yon para sa kanilang vocation promotion. Van, sinong kausap mo? Hasi! Naglalakad kang mag-isa at salita ng salita. Sinong kausap mo? Cherry? Asan na yun? Kasunod ko lang kanina. Cherry! So, this is her tomb. Madre Rosario Arroyo de la Visitación, OP. Sabi dito sa binigay sa aming kit, Foundress Beaterio de Molo, Dominican Sisters of the Most Holy Rosary of the Philippines. Ang tahimik dito sa loob ng kanyang tomb sa tabi ng chapel. Ang tahimik. Ave Maria Purissima. Ano yun? Sino yun? Ay paglalakbay, hindi patungo sa lupa, kundi doon sa langit. Ang buhay ay pagdarasal. Mula sa joyful, sorrowful, glorious at luminous mysteries ng Santo Rosario. Nasaan ka na? Mga kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating naibang kasaysayan, ang totoong buhay at paglalakbay ng isang lingkod ng Diyos, Madre Rosario de la Visitación, OP, pinamagatang Ave Maria Purissima. Ave Maria Purissima. Mga nagsiganap, Jing Manipo Lanzona bilang Cherry, Danny Diopande, Nova Arias, Jan Urbano, Nora D, Chad Arieta, Gigi Medina, Alex Ancawili, Rose Victorio, Mark Munoz, Charvi Abletes,
Ellie Ray Martin, at sa kanyang natatanging pagganap bilang Madre Rosario de la Visitacion OP, Jovi Barreto. Naglapat ng buhay na tunog, Ed Bello. Supervisyong teknikal, Willan Caimol. Musika, Lorenzo Cordero Amor. Ito ay mula sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Cañaveral. Ave Maria Purissima. Produksyon ng Dominican Sisters of the Most Holy Rosary of Molo, Iloilo. Ave Maria Purissima. Dahil ang buhay ay paglalakbay, katulad sa misteryo ng Santo Rosario, mula rito sa lupa, patungo sa liwanag, doon sa langit. Kasama ang ating kapwa, kasama ang Diyos. Ave Maria Purissima. Happy Sunday! Sana po, kinumusta mo ang anak mo? Kinumusta ninyo ang mga magulang ninyo? Kinumusta ninyo ang isa't isa? Dahil tuwing Sunday, tayo po ay nagkukumustahan. At lalong-lalo na, kumustahin din natin si Lord. Kaya tayo po ay magsimba para magkumustahan bilang isang maganda at masayang Kristiyanong pamilya. Happy Sunday! Manawag Dominican Radio. And now back to the music. There's a new song arising in the hearts of his
nations free with the oil of joy. He's anointing his children in the dance of our fathers, bringing liberty. With the oil of joy, he's anointing his children. The music he gives sets the nations free. With the oil of joy, he's anointing his children in the dance of our fathers, bringing liberty. A song of hope, a song of peace, the sound of liberation, the shout of victory. The hymn of praise, the new song of God. Then you'll see and fear and put their trust in our Lord. There's a new song arising in the hearts of his children, a new song arising in the hearts of his own. There's a new song arising in the hearts of his children, a new song arising in the hearts of his own. There's a new song arising in the hearts of his children, a new song arising in the hearts of his own. There's a new song arising in the hearts of his children, a new song arising in the hearts of with the oil of joy. He's anointing his children. The music he gives sets the nations free. With the oil of joy, he's anointing his children in the dance of our fathers, bringing liberty. I believe in the sun. I believe in the risen one. I believe I overcome by the power of his blood. Amen. Amen. I'm alive because he lives. Amen. Amen. Let my song join the world that never ends, because he lives. I was dead in the grave. I was covered in sin and shame. I heard mercy call my name. He rolled the sun away. Amen. Amen. I'm alive because he lives. Amen. Amen. Let my soul join the
still, for I am God. I will be exalted. I will be exalted. I will be exalted among the nations. I will be exalted in all the earth. I will be exalted. I will be exalted. I will be exalted among the nations. I will be exalted in all the earth. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still, for I am God. I will be exalted. I will be exalted. I will be exalted among the nations. I will be exalted in all the earth. I will be exalted. I will be exalted. I will be exalted among the nations. I will be exalted in all the Good morning. It is a great morning. Share your happiness with others. One kind word, one sweet smile, one gentle touch, or even one warm hug can make a difference. Spread the love this morning. Good morning to our listeners. She walks to school with a lunch she packed. Nobody knows what she's holding back. Wearing the same dress she wore yesterday. She has the bruises with a linen and lace. The teacher wonders, but she doesn't ask. It's hard to see the pain behind the mask. Bearing the burden of a secret storm. Sometimes she wishes she was never born. Through the wind and the rain, she stands hard as a stone in a world that she can't rise above. But her dreams give her wings, and she flies to a place where she's loved. Concrete angel.
Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Kung bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana. Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka palang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan naman. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nagtitibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon.
Okay. Gising na. Dahil marami ng blessings na naghihintay. Alalahanin ninyo, let's always celebrate the blessings of the day. Alam niyo mga kaibigan, maraming blessing ang naghihintay sa iyo. Kaya sa umaga pa lang, sabi mo, I'm blessed. I am blessed because God is with me. Maraming blessings na darating. Kaya gising. Maraming blessings. So, inhale the blessings of God. Exhale anything that is like worry. Exhale anything anxiety. Inhale the joy of God. So, gising mga kaibigan at mag-exercise na. Breathe in, okay? Breathe out. Yan ang simula ng exercise natin, breathing. At the same time, okay, unat-unat na ng ating mga kasu-kasuan, ng ating mga leeg, ng ating mga paa, kimbot-kimbot na yan, okay? At tanggapin ang blessings. So mga kaibigan, nandiyan na, gising ka na dahil nandiyan na ang blessing. Aking Ama, salamat sa pag-ibig na alay mo sa akin. Kahit na ako'y nagkulang at nagkasala sa iyo, ko'y pinatawad mo. Kahapon maulap, ngayon'y nagliwanag. Patak ng luha ay binawi mo lahat. Dati-dati ang mundo ko ay kasing bigat ng alon sa dagat. Unti-unting nagkaroon ng buhay, binigyan ng sagot ang lahat ng mga tanong sa puso't isip ko. Nang ikaw ay nakilala, Panginoon,
Ako binago ako. Ako'y binago mo. Our time now is 7 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. O Diyos ko, inihandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa at mga pagtitiis. At isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw na ito at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw na ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. The thoughts we choose to think are the tools we use to paint the canvas of our lives. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 12 ng Enero, Feast of the Baptism of our Lord. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. At that time, Jesus arrived from Galilee and came to John at the Jordan to be baptized by him. But John tried to prevent him and said, "How is it you come to me? I should be baptized by you." But Jesus answered him, "Let it be like that for now, so that we may fulfill the right order." And John agreed. As soon as he was baptized, Jesus came up out of the water. All at once, the heavens opened, and he saw the Spirit of God coming down like a dove, and rested upon him. At that time, a voice from heaven was heard, "This is my Son, the Beloved. He is my chosen one." Natatandaan mo ba o alam mo ba ang araw na inyong binyag? Bakit ba tayong mga Katoliko ay nagpapabinyag? Bakit ba pinabibinyagan ng mga magulang ang kanilang mga anak na sanggol pa? Ang salitang baptism ay galing sa salitang Griego nang ibig sabihin ay to be washed or to be cleansed, hugasan o gawing malinis. Kung ganon, ang layunin pala ng binyag ay upang linisin ang isang tao. Ngunit linisin mula saan? Mula sa tinatawag nating original sin. Ito ang kasalanang nagawa ng ating unang mga magulang.
si Adan at si Eva, nung sinuway nila ang utos ng Diyos. At sa ating paglaya mula sa kasalanang iyon, ay nagiging miyembro tayo ng simbahan at nagiging mga anak ng Diyos. Ngunit sa ating ebanghelyo ngayong araw, bakit ba bininyagan o nagpabinyag si Kristo? Dahil siya din ba ay may original sin? Hindi ba't Diyos siya at dapat walang bahid ng kasalanan? Si Kristo ay hindi nangangailangang maging malinis o hindi nangangailangang linisin ng tubig ng binyag sapagkat walang kailangang linisin, walang kasalanang kailangang alisin. Kung hindi, siya'y bininyagan sa tubig ng Jordan upang ito'y gawing malinis at banal para sa atin. Ibig sabihin, ang kanyang binyag ay nangangahulugang ang tubig ng binyag ay ginawang malinis at banal ni Kristo. Sa libro ng dating Papa Benedict XVI, sinabi niyang ang binyag ni Kristo ay isa ring simbolo ng kanyang kamatayan at pagkabuhay na maguli. Ang paglubog niya sa tubig ng Jordan ay ang kanyang pagbaba sa mundo ng kamatayan. At ang kanyang paglabas mula sa ilalim ng tubig ay ang kanyang pagkabuhay na maguli. Pinasa ni Kristo ang ating mga kasalanan at dinala ito sa kailaliman ng ilog Jordan. Ang kanyang binyag ay ang kanyang pagtanggap ng kanyang kamatayan para sa kasalanan ng tao. At matapos maligtas ang tao sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, ay nabuhay muli siya upang patuloy na gabayan ang tao. Ang binyag ni Kristo ay isa ring paalaala sa atin na sa pamamagitan ng sakramento ng binyag ay nakikiisa tayo sa tagumpay ni Kristo laban sa kasalanan at kamatayan. Ito rin ay isang hamon sa atin na maging banal at maging mga misyonero sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mabuting balita sa iba. Sa pamamagitan ng ating binyag, tayo ay inaanyayahang maging mga santo. Ang pagiging santo ay hindi pagkakaroon ng mga ekstraordinaryong kakayahan. Kung hindi bagkus, ito ay ang pamumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Ang pagkakaroon ng buhay na puno ng kabanalan at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. At ito ay kaya nating gawin. Kung kaya sa ating pag-alaala ng pagbibinyag sa ating Panginoon ngayong linggo, ay alalahanin din natin ang ating sariling binyag at ang mga hamon na nakapaloob rito. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito po sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. Kasama natin to. Happy Sunday! Alam nyo, Sunday ngayon, araw ng Panginoon, Lord's Day, na ibig sabihin kung saan si Kristo ay nabuhay muli. Pagkatapos siya ipako sa krus, namatay, nilibing, siya ay nabuhay na magmuli. Kaya sana po magsaya tayo at sa pagsasaya natin, bigyan natin itong halaga sa pamagitan ng pagsisimba. Pakinggan po natin ang salita ng Diyos at tanggapin natin siya sa Eucharistia, sa Communion. Happy Sunday!
see it in your eyes. The pain you keep inside is slowly tearing you apart. Though you've run away, reminded day by day, you stumbled and you fallen, still he's calling. You're seeing the hands of God. I believe that you know it when you're back in His arms again. I believe that He never let you go. I believe that He's wanting you to know. I believe that He'll lead you till you're back in His arms Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumba.
nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence. I've tasted and seen of the sweetest of loves, where my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence. I've tasted and seen of the sweetest of loves, where my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long
such pain so I could live free from my shame. You gave your life there on the cross before all men. Pay the cost. What kind of love would do this for me? And who is this man dying for me? Such pain so I could live free from my shame. You gave your life there on the cross before all men. The cause, give it all. What kind of love would do this for me? Who is this man dying for me? Welcome to Blessing Radio! May kasama ka! We come now to the Catechism of Catholic Doctrine, and the question is, who gave great power to the words of the consecration? The answer, our Lord Jesus Christ Himself, who is God Almighty, have great power to the words of the consecration. Another question is anything left of the bread or the wine after the consecration?
After the consecration, only the species or appearances of bread and wine remain. And the other question is only the body of Jesus Christ present under the appearances of bread, and only his blood present under the appearances of wine? The answer: Jesus Christ is present whole, entire, and alive with his body, blood, soul, and divinity, under the appearances of bread as well as under the appearances of wine, and each part of the sacred species. And this is Father Boots Bombasa giving you the Catechism of Catholic Doctrine. Mga kasama, I have something for you. Ano ang karakter mo? Humarap ka nga sa salamin at pagmasdan mo ang inyong sarili. Pagmasdan mong mabuti ang iyong anyo. Bagong paligo ka, malinis at lansado ang inyong damit, makintab ang inyong sapatos, malusog at masaya ang inyong mukha, habang pinagmamasdan mo ang inyong sariling anyo sa salamin. Hindi mo bang naaaninag din ang anyo ng mga taong naging bahagi ng inyong anyo sa salamin? Hindi mo ba naaaninag ang anyo ng mga manggagawa sa pabrika na may gawa ng sabon na ginamit mo sa pagpapaligo? Ang anyo ng mga manggagawa sa nawasa na pagtatakbo ng tubig sa gripo? Ang anyo ng labenderang naglaba at nagplansya ng inyong damit? Ang sapatero na may gawa ng iyong sapatos? Ang iyong tatay na naghanap buhay para sa inyo? Ang iyong nanay na nagluto ng inyong pagkain at nag-aalaga sa inyo? Ang jeepney driver na naghatid sa iyo sa paaralan? Hindi mo ba naaaninag ang anyo ng maraming pang ibang tao na kabahagi mo sa buhay, parang ang anyo mo sa salamin ay maging katulad ng makikita mo ngayon? Hindi ka maaring mabuhay na nag-iisa sa mundo. Kailangan mo ang inyong mga magulang. Kailangan mo ang mga mangingisda, magsasaka, manggagawa. Kailangan mo ang mga guro, manggagamot, mga janitor, basurero, jeepney driver, sapatero, piloto, sundalo. Maraming tao ang kailangan natin upang mabuhay ng matiwasay at marangal bilang tao. Ang bawat isa sa atin ay kailangan din ng ibang tao. Ang mga pangarap ng ibang tao ay ang pangarap ng ating bayan ay hindi rin lubos na matutupad kung hindi tayo tutulong sa kaganapan nito. Kahit anong liit natin, meron tayong bahagi sa pagsulong at pagpapaganda ng mundo. Wika ng banal na aklat. Tayo ay isang katawan na may maraming bahagi. Bagamat binubuo ng iba't ibang bahagi, isa pa rin ang katawan. Hindi masasabi ng mata sa kamay ni ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan. Sa katunayan, ang mga bahaging wari, mahihina ang siya pang kailangan na kailangan. Ang mga bahagi ng katawan na inaakala natin hindi gaanong kapuri-puri ay pinag-uukulan ng higit na pinag-aalaga. Ang mga bahaging hindi likas na maganda ay siya nating pinapaganda. Nang isaayos ng Diyos ang ating katawan, binigyan niya ng higit na karangalan ang mga bahaging di gaanong marangal upang hindi magkaroon ng inggitan. At sa halip, ang lahat ay nagmamalasakitan. Kung nasasaktan ang isang bahagi, nasasaktan ang lahat. Kung pinararangalan ang isang bahagi, nagagalak ang lahat. Ito po'y matatagpuan natin sa unang aklat ng Korinto, Kapitulo 12, versikulo 12 hanggang 26. In the beginning,
there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond cloudy skies and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Nais kong mabuhay sa haba ng panahon. Kung ito'y lilipas na ika'y kapiling ko, ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo ibibigay. Tangi kong panalangin ay pagsamo mo, kailan may di magmamalim ang apoy sa puso ko habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo ibibigay. Kung tayo'y magwawalay, ako'y mabibigo. Di na nanaisin pa ituloy ang buhay ko habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Ibig kong malaman mo hanggang sa dulo ng mundo, ang pangarap ko'y sa'yo. Habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay.
Isama natin to. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-12 ng Enero, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Benito Biscop. Ang paglaganap ng pananampalataya sa bansang Inglaterra noong unang panahon ay bunga ng kasipagan at kabanalan ng mga mongheng Benediktino tulad ni San Agustin, San Cuthberto, San Wilfredo at San Benito Biscop. Ang mga kumbento at paaralang itinatag nila ay naging luklukan ng kabihasnan at kabanalan. Anak ng isang mayamang angkhang taga Northumbria, Hilagang Inglaterra, si Biscop Badusing ay nag-aral ng tungkol sa pananampalataya sa Roma at sa iba't ibang lungsod ng Europa. Sa Lerins ay tumubo sa kanyang isipan ang banal na hangaring maging alagad ng Diyos at sa monasteryo ng mga Benedikto sa Lerins, pumasok siyang monghe. Mula noon, ang pangalan niya ay naging Benedikto o Benedikto Biscop. Nang magbalik siya sa Inglaterra, itinatag niya ang dakilang monasteryo sa Worthmouth at Jarrow. Sinasabi na malimit siyang maglakbay sa Roma upang humanap ng magagandang larawan ng mga santo at ng Panginoon at mga matatandang aklat at tinatawag na Santos Padres. Kanyang dinala sa Inglaterra ang magagaling na manggagawa sa Europa upang gumawa ng magagandang simbahan. Isa sa mga naging disipulo niya ang bantog na si San Beda. Sa huling 3 taon ng kanyang buhay, naging paralatiko si San Benito, bagay na tiniis niya ng buong pagsang-ayon sa mahal na kalooban ng Diyos. San Benito Biscop, ipanalangin mo kami. Si Jesus ang salita ng Diyos. Siya ay Diyos kasama ng Ama at ng Espiritu Santo. Sa pagkakatawang tao ni Jesus, makikita natin ang isang dakilang pag-uusap. Ibinigay ng Diyos kay Maria ang kanyang salita at si Maria naman ay tumugon sa Diyos. Ang Diyos at si Maria ay parehong may isang salita, tapat at hindi nagbabago. Ang Diyos at si Maria ay may isang salita, si Jesus. Kaya nga si Jesus ay totoong Diyos at totoong tao rin. Siya ang dakilang pagkakasundo, pag-uugnay at pagkakaisa ng Diyos at tao. Nang magkatawang tao si Jesus, niyakap niya ang ating katauhan. Naging katulad natin siya, lalo na ng mga pinakaaba sa atin. Payak ang naging pamumuhay ni Jesus sa ating piling. Hindi siya naging marangya, mayaman at makapangyarihan kahit na Diyos siya. Pinili niyang mamuhay ng payak kasama ng mga ordinaryong tao. Pinili nga niyang maipanganak sa isang sabsaban. Halos tago ang kanyang naging pamumuhay at katulad natin, naranasan niyang maghirap, magutom, masaktan, mahapis at mamatay. Nagkatawang tao siya para sa atin. Nang madama natin na napakalapit lang sa atin ng Diyos, nakasama natin siya sa hirap at sa ginhawa. Ang Pasko ay napakadakilang pagdiriwang ng napakalalim na pagmamahal ng Diyos para sa atin. Wika ni San Atanasio, ang Diyos ay nagkatawang tao upang ang tao ay maging Diyos. Nakipamuhay sa atin ang Diyos nang tayo ay makasalo sa Kanyang buhay. Are you too busy to pray? Too busy for God? Busy people run the risk of losing contact with God. They often get caught in the fast pace of the busy world, enslaved by all the many things that need to be done daily, that out of the 1,440 minutes of their day, there seems to be just no time to pray. Yet God never gives up on us.
He continues to invite us to draw closer to Him through different means and different people. The busier we are, the more we need God, and the more we need to make time for prayer. Has touched the lives of many. In your home, in your car, in your workplace, in your own daily experience of a growing prayer life, may you be filled with God's loving presence every day of your life. God bless you. An army of ordinary people, a kingdom where love is the key, a city a light to the nations, heirs to the promise are we, a people whose life is in Jesus, a nation together we stand. Only through grace are we worthy, inheritors of the land. A new day is dawning, a new race to come, when the children of promise shall flow together as one, a truth long neglected, but the time has now come, when the children of promise shall flow together as one. A people without recognition, but with Him a destiny sealed, called to a heavenly vision. His purpose shall be fulfilled. Come, let us stand strong together. Stand strong together. Abandon ourselves to the King. His love shall be ours forever. This victory song we shall sing. A new day is dawning, a new race to come, when the children of promise shall flow together as one, a truth long neglected, but the time has now come, when the children of promise shall flow together as one. A new day is dawning, a new race to come, when the children of promise shall flow together as one, a truth long neglected, but the time has now come, when the children of promise shall flow together as one. Siyang naghangad ng pagkupkop ng kataasan, makapagsasabing buog katahanan. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang pakpak.
Brothers and sisters, welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag. Today we celebrate the feast of the baptism of the Lord. We will now have the celebration of the Holy Eucharist. Please all stand. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. And with your spirit. Good morning, brothers and sisters. Good morning, Father. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Today we celebrate the feast of the Lord's baptism. Liturgically, today marks the end of the Christmas season. The baptism of the Lord inaugurates his mission as Messiah. But Jesus reveals himself not as a glorious figure, but one who is obedient to the Father and close to the poor and the sinners. Today's feast reminds us of our own baptism, which entails dying to our own sinful ways to rise up as beloved children of the Father. Brothers and sisters, let us make ourselves worthy to celebrate these sacred mysteries as we call to mind all our sins and ask the Lord for pardon and strength. You were sent to heal the contrite of heart. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You came to call sinners. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. And may Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Glory to God in the highest, and on earth peace to the people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you. We give you thanks for your great glory, Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord. You alone are the Most High Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Let us pray. Almighty, ever-living God, who when Christ had been baptized in the river Jordan, and as the Holy Spirit descended upon him, solemnly declared your beloved Son,
Grant that your children, by adoption, reborn of water and the Holy Spirit, may always be well-pleasing to you. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. Isaiah describes the vocation, mission, and suffering of God's servant who will come to save his people. A reading from the book of the prophet Isaiah. Thus says the Lord, "Here is my servant whom I uphold, my chosen one, with whom I am pleased, upon whom I have put my spirit. He shall bring forth justice to the nations, not crying out, not shouting, not making his voice heard in the street. A bruised reed he shall not break, and a smoldering wick he shall not quench, until he establishes justice on the earth. The coastlands will wait for his teaching. I, the Lord, have called you for the victory of justice. I have grasped you by the hand. I formed you and set you as a covenant of the people, a light for the nations, to open the eyes of the blind, to bring out prisoners from confinement, and from the dungeon those who live in darkness." The word of the Lord. Thanks be to God. Give to the Lord, you sons of God. Give to the Lord glory and praise. Give to the Lord the glory due his name. Adore the Lord in holy attire. The voice of the Lord is over the waters, the Lord over vast waters. The voice of the Lord is mighty. The voice of the Lord is majestic. The God of glory thunders, and in his temple all say glory. The Lord is enthroned above the flood. The Lord is enthroned as King forever. Peter explains to the pagan Cornelius and his household that God has brought salvation to Jews and pagans alike through the mission of Jesus. A reading from the Acts of the Apostles. Peter proceeded to speak to those gathered in the house of Cornelius, saying, "In truth, I see that God shows no partiality. Rather, in every nation, whoever fears him and acts uprightly is acceptable to him. You know the word that he sent to the Israelites, as he proclaimed peace through Jesus Christ, who is Lord of all. What has happened all over Judea, beginning in Galilee after the baptism that John preached, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power. He went about doing good and healing all those oppressed by the devil, for God was with him." The word of the Lord. Thanks be to God. Please all stand.
The heavens were opened and the voice of the Father thundered, "This is my beloved Son. Listen to him." The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus came from Galilee to John at the Jordan to be baptized by him. John tried to prevent him, saying, "I need to be baptized by you, and yet you are coming to me." Jesus said to him in reply, "Allow it now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness." Then he allowed him. After Jesus was baptized, he came up from the water, and behold, the heavens were opened for him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and coming upon him. And a voice came from the heavens saying, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased." Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Malamang kapag tinanong ko, kung alam nyo ang araw ng inyong kapanganakan, marahil lahat tayo ay sasagot ng oo. Alam natin kung kailan tayo ipinanganak. Pinagdiriwang natin ito taon-taon. Marahil ang iba sa atin ay nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon. Narito sa simbahan, nagsisimba at nagpapasalamat sa Diyos. At ipinagdiriwang natin ang araw ng ating kaarawan sa pamamagitan ng pagsisimba o pagpapamisa. Pasasalamat sapagkat tayo ay nabuhay sa mundong ito. Narito sa mundong ito, binigyan ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay at maparito. At isang napakagandang kaugalian at ugali o gawa natin na magpasalamat sa Diyos sa kanyang handog na buhay sa atin. Subalit kapag tinanong ko kayo, ilan kaya sa atin dito ang nakakaalam ng araw ng kanilang pagbibinyag? Do you know your baptismal day? Aside from your birthday? If you know your baptismal day, do you celebrate your baptismal day or how do you celebrate that day? Siguro hindi natin pinagdiriwang dahil malamang hindi rin natin alam kung kailan. Kaya hindi rin natin naalala. Kaya ang assignment nyo, mamaya, pag uwi nyo sa inyong mga bahay, tingnan nyo ang inyong baptismal certificates. Tingnan nyo kung kailan kayo bininyagan. At lagi nyong alalahanin ito. Itabi nyo doon sa araw ng inyong birthday. You must celebrate this day also, the day of your baptism. Why? Because as important as birthday, your baptism also is an event of your life that you have to celebrate. Nung tayo pinanganak, pinagdiriwang natin ang ating kaarawan, tayo nagpasalamat dahil tayo pinanganak bilang mga anak ng ating mga magulang. Andito tayo sa mundo na bigyan tayo ng buhay. Subalit nung tayo bininyagan, sinasabi sa atin, kung maalala nyo pa, kung kayo ay uma-attend ng binyag, marahil hindi nyo pa naalala ito dahil nung bininyagan kayo, marahil hindi nyo pa naiintindihan, lalo na kung sanggol pa tayo. Sinasabi natin doon, sa araw na iyon, tayo ay hindi lamang nilinis sa ating mga kasalanang minana, tayo rin sa araw na iyon ay naging mga anak ng Diyos. We became sons and daughters of God. Ang pagbibinyag o baptism, ay ang kahulugan nito ay ang paglilinis o ang paghuhugas ng kung anong meron tayong madumi o kasalanan. Kaya nga, ang seremonya ng pagbibinyag ay ang seremonya ng paghuhugas ng kasalanang minana upang ibalik sa atin ang ating dangal bilang mga anak ng Diyos. At bilang mga anak ng Diyos, tayo ay nilinis sa ating mga kasalanang minana. At pagkatapos tayong malinis at hugasan sa ating mga kasalanan, tayo naging karapat-dapat na tawaging mga anak ng Diyos. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang pagbibinyag
ng ating Panginoon. Marahil ito ay magbibigay sa atin ng kalituhan. Kung ang ibig sabihin ng pagbibinyag ay ang paghuhugas ng kasalanan o paglilinis ng kasalanan, bakit kailangan binyagan si Jesus? Meron ba siyang kasalanan? Ay ang tinuturo sa atin, walang kasalanan. He is the only human, God who became human like us and imitated and took everything like us except sin. So if Jesus is sinless, why does he have to be baptized by John in the Jordan? Actually, ito rin iniisip ni Juan. Nung lumapit sa kanya si Jesus, nung sinabi niya, ikaw dapat ang nabibinyag sa akin at hindi ako ang magbibinyag sa iyo. Kaya, hindi ko dapat gawin ito. So sa kabila ng kanyang pag-aatubili, sinabi ng ating Panginoon, hindi. Kailangan natin gawin ito. Sapagkat kailangan natin simulan ang lahat ng maayos. We have to fulfill what is fitting. It is fitting to fulfill all righteousness. So simulan natin na maayos. So anong ibig sabihin ng Panginoon? So hindi lamang paghuhugas ng kasalanan ang pagbibinyag, kundi ito ay pagkilala rin sa Diyos. And the baptism of Jesus is not cleansing of sin, but it was a baptism of obedience. Obedience to the Father, recognizing the Father, upang kilalanin ang Diyos bilang kanyang Ama. At dito magsisimula ang lahat. Sapagkat pagkatapos ng araw na ito ay magsisimula din ang misyon ng ating Panginoon. He will begin His public life. This is actually the launching of the mission of Jesus. And this is not just a baptism of obedience, but this is also a baptism of commitment. Because right after this day, after the baptism of Jesus, he will engage himself to fulfill his mission, obedience to the Father. At tama nga naman. Tama lang na simulan ng Panginoon ang kanyang misyon sa pagkilala ng Diyos bilang kanyang Ama. At ito ang isang mahalagang elemento ng pagbibinyag upang kilalanin ng Diyos bilang ating Ama. Sapagkat sa araw na ito, sa araw ng tayo bininyagan, tayo ay naging mga anak ng Diyos. At tama rin ang nangyari sa araw na iyon, pagkatapos binyagan ni Juan si Jesus, ay nagbukas ang langit. At sa pagbukas ng langit ay bumaba ang banal na Espiritu. At sa pagbaba ng banal na Espiritu, sa kanyang ulo, sa itaas ng kanyang ulo, ay narinig nila ang tinig na nagmula sa langit. Ito ang aking pinakamamahal na anak. Kung saan siya ay aking kinalulugdan. This is my beloved Son, with whom I am well pleased. And that was the most beautiful declaration of the Father. So Jesus did not only recognize God as his Father, but God the Father also recognized Jesus as his beloved Son. At ganito kaganda at kahalaga ang ating pagbibinyag. Kinikilala natin ang Diyos bilang ating Ama at kinikilala din tayo ng Diyos bilang kanyang mga anak. Kaya ang ating dangal bilang mga taong binyagan, so we call ourselves Christians by baptism because we follow Jesus. We follow the obedience of Jesus, who was obedient to the Father. We follow the commitment of Jesus, who was sincere to his mission until death. Even that mission of him, that work of salvation of him, would bring him to death. At ito rin ang paalala at paanyaya sa ating lahat. Kaya mahalaga na alalahanin natin, ipagdiwang din natin ang araw ng ating pagbibinyag. Sapagkat sa araw na ito, hindi lamang tayo hinugasan sa ating mga kasalanan, tayo ay kinilala ng Diyos bilang kanyang mga anak, tayo ay inaatasan din ng Diyos upang gawin ang kanyang kalooban, upang gawin ang kanyang misyon dito sa lupa, upang tayo ay maging bahagi ng pagliligtas ng Diyos sa sanlibutan. Ito ang ating misyon. Ito ang ating responsibilidad bilang mga Kristiyano. Ipalaganap ang pananampalataya, ipaglaban ang pananampalataya kahit na mayroong
humadlang, uumayaw, o minsan kahit na ito ay kinakailangang pag-alayan natin ang ating sariling buhay. Bilang mga anak ng Diyos, kinikilala natin siyang ating Ama. At bilang mga anak ng Diyos, tayo ay magbabahagi din ng Kanyang biyaya, ng Kanyang paanyaya na tayo'y maligtas at maging kapiling niya sa Kanyang kaharian sa langit. Magsitayo po tayong lahat. Let us profess our faith. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten and not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Jesus came to be baptized in the Jordan so that through the cleansing waters of baptism, he might heal our sinful nature. Let us now pray to the Father that we may live up to our dignity as children of God. And so we pray, Lord, listen to your people. Lord, listen to your people. May the people of God have a renewed appreciation of the sacrament of baptism, which is the foundation of communion among all Christians. We pray, Lord, listen to your people. May we be faithful to our baptismal calling to be other Christs who continue his mission of doing good to people around us. We pray, Lord, listen to your people. May parents and godparents be faithful to their duty in bringing up children in the knowledge of the faith and in obedience to God's commandments. We pray, Lord, listen to your people. May those who exercise authority learn from the example of Christ, who followed God's will in humility and service. We pray, Lord, listen to your people. May the Lord keep in safety those who travel today, give comfort to the sick and the suffering, and welcome to paradise the faithful departed. We pray, Lord, listen to your people. For the Dominican family and the family of our brothers, we pray, Lord, listen to your people. Let us pray for the urgent concerns of our community and our personal intentions. We pray, Lord, listen to your people. Heavenly Father, grant that we be faithful to Jesus, to whom we belong by our baptism in water and the Spirit. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated.
Please all stand. Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Accept, O Lord, the offerings we have brought to honor the revealing of your beloved Son, so that the oblation of your faithful may be transformed into the sacrifice of him who willed in his compassion to wash away the sins of the world, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For in the waters of the Jordan you revealed with signs and wonders a new baptism, so that through the voice that came down from heaven, we might come to believe in your word, dwelling among us, and by the Spirit's descending in the likeness of a dove, we might know that Christ, your servant, has been anointed with the oil of gladness, and sent to bring the good news to the poor. And so with the powers of heaven, we worship you constantly on earth, and before your majesty, without end, we acclaim. Please all kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Socrates, our Bishop, Fidelis, his assistant bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages,
we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Please all stand. Now we pray to God, our Father, in the words our Savior taught us. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para sa langit, bigyan mo kami ngayon ng kahit kakanin sa araw at pagkakalin mo kami sa aming pagkasala, para nang magpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami mahintulot sa gusto, iadya mo kami sa lahat ng masama. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us give each other the sign of peace. Peace with you, peace with you. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Let us join thee. Please all kneel. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us everlasting life. Amen.
You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass in air is Reverend Father Anthony Yodela O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Hi, my dear friends. If you wish to watch us live, you can go on to Facebook and look for Manaoag Dominican Radio. Watch us live on Facebook. Thank you very much. To speak the vitals
Let us pray. Please all stand. Nourished with these sacred gifts, we humbly entreat your mercy, O Lord, that faithfully listening to your only begotten Son, we may be your children in name and in truth. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please all kneel. Let us offer Oratio Imperata for peace. Altogether, Almighty God and Father, we beseech you in this time of so much discord in our world, to stay the hands of rulers of powerful nations, that they may be not let use them to trigger the use of weapons of mass destruction. Open their minds to the evil and harm that war and these weapons can bring upon your sons and daughters, whose hearts only long for peace. We come to you in earnest supplication to soften the hardened hearts of rulers and leaders of armed states and groups, that they may hear the cries of the mothers, the children, the young men and women who wish to grow in peace and tranquility in lands torn apart by violence and strife. Almighty Father, direct the hearts of violent rulers to peace. Give us the grace to be one, to work for and promote peace. We make this our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, the Prince of Peace, in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Please all stand. The Lord be with you. And with your spirit. Thank you all for joining this Mass. Thank you for visiting the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. May you have a meaningful pilgrimage and please have a safe trip back home. And now please bow your heads and receive God's blessing. Be gracious to your people, O Lord, and do not withhold consolation on earth from those you call to strive for heaven, through Christ our Lord. Amen. And may Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us all go in peace. Thanks be to God. Now we shall have the blessing of your religious articles. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Let us pray. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ and Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And now we pray for the blessing and healing of our sick brothers and sisters. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health. To the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, we ask this through Christ our Lord. Amen.
Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you, as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me,
or helped me and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manawag Dominican Radio. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Sa pangalan niya, tayo'y lalakas. Ang mga aba, kanyang itataas. Ang pangalan niya, ang sati tutubos. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan niya, lalaya ang bansa. Ang mga kahaman ay mapupuksa. Ang pangalan niya, ang sati tutubos. Sa pangalan ni Jesus. Ang kapayapaan ay mananaig. Ang mga matuwid, yayabong sa daigdig. Ang pangalan niya, ang sati tutubos. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan niya, tayo'y lalakas. Ang mga aba, kanyang itataas. Ang pangalan niya, ang sati tutubos. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan niya, lalaya ang bansa. Ang mga kahaman ay mapupuksa. Ang pangalan niya, ang sati tutubos. Sa pangalan ni Jesus. Ang kapayapaan ay mananaig. Ang mga matuwid, yayabong sa daigdig. Ang pangalan niya, ang sati tutubos. Sa pangalan ni Jesus. My life in you, my life in you, unshakable, unstoppable, unmovable. My life in you, unshakable, unstoppable, unmovable. My life in you,
unstoppable, unmovable. My life in you, my life in you, my life in you, my life in you, my life in you. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo ng may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami ng buong pananalig na kami ay diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid, naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilumin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa pagkamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. We don't stop playing because we grow old. We grow old because we stop playing. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 12 ng Enero, Feast of the Baptism of our Lord. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. At that time, Jesus arrived from Galilee and came to John at the Jordan to be baptized by him. But John tried to prevent him and said, "How is it you come to me? I should be baptized by you." But Jesus answered him, "Let it be like that for now, so that we may fulfill the right order." And John agreed. As soon as he was baptized, Jesus came up out of the water. All at once the heavens opened, and he saw the Spirit of God coming down like a dove, and rested upon him. At that time a voice from heaven was heard, "This is my Son, the Beloved. He is my chosen one."
Natatandaan mo ba o alam mo ba ang araw na inyong binyag? Bakit ba tayong mga Katoliko ay nagpapabinyag? Bakit ba pinabibinyagan ng mga magulang ang kanilang mga anak na sanggol pa? Ang salitang baptism ay galing sa salitang Griego nang ibig sabihin ay to be washed or to be cleansed, hugasan o gawing malinis. Kung ganon, ang layunin pala ng binyag ay upang linisin ang isang tao. Ngunit linisin mula saan? Mula sa tinatawag nating original sin. Ito ang kasalanang nagawa ng ating unang mga magulang, si Adan at si Eva, nung sinuway nila ang utos ng Diyos. At sa ating paglaya mula sa kasalanang iyon, ay nagiging miyembro tayo ng simbahan at nagiging mga anak ng Diyos. Ngunit sa ating ebanghelyo ngayong araw, bakit ba bininyagan o nagpabinyag si Kristo? Dahil siya din ba ay may original sin? Hindi ba't Diyos siya at dapat walang bahid ng kasalanan? Si Kristo ay hindi nangangailangang maging malinis o hindi nangangailangang linisin ng tubig ng binyag sapagkat walang kailangang linisin, walang kasalanang kailangang alisin. Kung hindi, siya'y bininyagan sa tubig ng Jordan upang ito'y gawing malinis at banal para sa atin. Ibig sabihin, ang kanyang binyag ay nangangahulugang ang tubig ng binyag ay ginawang malinis at banal ni Kristo. Sa libro ng dating Papa Benedict XVI, sinabi niyang ang binyag ni Kristo ay isa ring simbolo ng kanyang kamatayan at pagkabuhay na maguli. Ang paglubog niya sa tubig ng Jordan ay ang kanyang pagbaba sa mundo ng kamatayan. At ang kanyang paglabas mula sa ilalim ng tubig ay ang kanyang pagkabuhay na maguli. Pinasa ni Kristo ang ating mga kasalanan at dinala ito sa kailaliman ng ilog Jordan. Ang kanyang binyag ay ang kanyang pagtanggap ng kanyang kamatayan para sa kasalanan ng tao. At matapos maligtas ang tao sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, ay nabuhay muli siya upang patuloy na gabayan ang tao. Ang binyag ni Kristo ay isa ring paalaala sa atin na sa pamamagitan ng sakramento ng binyag ay nakikiisa tayo sa tagumpay ni Kristo laban sa kasalanan at kamatayan. Ito rin ay isang hamon sa atin na maging banal at maging mga misyonero sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mabuting balita sa iba. Sa pamamagitan ng ating binyag, tayo ay inaanyayahang maging mga santo. Ang pagiging santo ay hindi pagkakaroon ng mga ekstraordinaryong kakayahan. Kung hindi bagkus, ito ay ang pamumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Ang pagkakaroon ng buhay na puno ng kabanalan at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. At ito ay kaya nating gawin. Kung kaya sa ating pag-alaala ng pagbibinyag sa ating Panginoon ngayong linggo, ay alalahanin din natin ang ating sariling binyag at ang mga hamon na nakapaloob rito. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito po sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio.
Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Kapayapa nagmumula sa inyo. Kaligaya na kami sa piling nyo. Wala nang hanap
number one radio station. The number one radio station. The number one radio station. The number one radio station. Number one station for Christ. To FM. Manawag, Dominican Radio. May kasama ka. Hi and hello, this is your friend Father Boots Bombasi OP, giving you a thought for today. And our thought for today is making your work count. Work is a very strange thing in our lives. If we have a lot of work, we are not happy. If we do not have work, we are even more unhappy. We spend our whole lives working so that one day we will not have to work any longer. A Christian does not just work. A Christian aims his or her work for a special target, to make everything he or she does give honor to God. As St. Paul says in his letter to the Corinthians, first letter to the Corinthians chapter 10 verse 31, whatever you do, do it all for God's glory. Doing all our work to give glory to God doubles the pay for that work. Let me explain that with an example. When we were in primary school, we learned about zeros. We found zeros in number 10 and 20 and 30. We learned that when a zero adds by itself, it has no value. A zero all alone is like a big empty hole. Even if we have 100 zeros in a row, they still all equal to nothing. 0, 0, 0 has no more value than 0. But if we put 1 in front of a 0, we get 10. Suddenly, the 0 has a value. Now, it takes a difference if one has 10 or 100 or 10,000. What made the difference? The number 1, of course. All of this has a lesson for us Christians. From the Bible, we know that God is number 1. All of us, in comparison to Him, are nothing, zeros. The same can be said of all that we do. All our deeds and works are just big zeros when compared with God in His works. So the smart thing for us to do is to follow St. Paul's advice in order to honor and glorify God. By doing that, we put a big number 1 in front of all our zeros. Only then will our work, our zeros, become valuable. And the more zeros we have, the bigger the number. Be sure that you start every day with number 1. Then everything you do counts. If you forget the number 1, then sorry, all your work is a big zero. And so, this is your friend, Father Boots Bombasi OP, giving you a thought for today, which is making your work count. Good morning! Remember, every moment of this day, a new day is special because it may bring new hopes and a new aspirations. Wishing you a lovely morning. Good morning, everyone. Sa pangalan ko, ngunit
sila sa kanilang kaligtasan, at sila'y nagpapanggap na mahal ako. Huwag mo akong tawaging Panginoon kung hindi ka namang susunod. Ang utos ko'y iyong pinapaliwala. Huwag mo akong tawaging Panginoon kung hindi ka namang susunod. Ako lang baga ang iibig sa inyo, kahit na ang salita ko'y tinatapon ninyo. Hanggang kailan kaya ako itatakwil at tatawagin pa akong Panginoon? Huwag mo akong tawaging Panginoon kung hindi ka naman susunod. Ang utos ko'y iyong pinapaliwala. Huwag mo akong tawaging Panginoon kung hindi ka namang susunod. Pag-ako'y iyong inaangkin, ngunit ang utos ko ayaw mo pa rin. Kung mahal mo ako, kalooban ko'y iyong Panginoon kung hindi ka namang susunod. Ang utos ko'y iyong binabaliwala. Huwag mo akong tawaging Panginoon kung hindi ka namang susunod. Remember me in a Bible cracked and faded by the years. Remember me in a sanctuary filled with silent prayer. Days to age and heart to heart, bound by grace and peace. Child of wonder, child of God, I remembered you. Remember me. Remember
Remember me when the children leave their Sunday school with smiles. Remember me when they're old enough to teach, old enough to preach, old enough to lead. And edge to edge and heart to heart, bound by grace and peace. Child of wonder, child of God, I remembered you. Remember me. It's raging heart to heart, child of wonder, child of God. Remember me. It's raging heart to heart, child of wonder, child of May kasama ka. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Enero 12, ating pagnilayan ang inspirasyon ng ang nobyang tumakas. Si Jennifer Wilbanks, na 32 taong gulang noon, ay nagja-jogging 4 na araw bago siya ikasal. Ngunit hindi na siya umuwi. Inireport ito sa pulis at siya'y hinanap. Pagkaraan ng 3 araw, kinontak niya ang mga pulis at sinabing kinidnap siya. Ngunit lumabas na nag-cold feet siya at hindi niya sinipot ang sariling kasal. Nakilala si Wilbanks na runaway bride. Kinailangan niyang huminto sa pagtakbo at harapin ang mga pangyayaring naging resulta ng kanyang ginawa. Naging mapagpatawad naman ang kanyang nobyo at kinalimutan na ang nangyari. Sinabi nito, lahat naman tayo'y nagkakamali, ngunit di lahat ay ganon kabait. Kung nag-iisip kang takbuhan ng mga problema mo, mag-isip ka uli. Ang takbuhan ng isang mahirap na sitwasyon ay nagpapalala lamang ng problema mo. Nakakapagpahirap lamang ito ng loob ng mga mahal mo sa buhay. Di mo matatakbuhan ang problema sa pamamagitan ng paglayo mo sa magulong sitwasyon. Ang takbuhan ang iyong kirot ng loob, pagtatago sa kuweba o pagpunta sa ibang lungsod ay di makapagbibigay ng solusyon. Haharapin mo pa rin ito tulad ng nangyari kay Propetang Jonah noong sinubukan niyang tumakas. Mga libong taon na ang nakaraan. Dahil ayaw niya sa ipinagagawa ng Diyos, siya'y tumakas, ngunit lumala lamang ito at naging isang bangungot sa kanya. Ngunit kahit ang mga tumatakas sa problema ay di nakakatakas sa pag-ibig at kalinga ng Diyos. Hindi siya pulis na handang sunggaban ka, kundi isang mapagmahal na ama na handang magpatawad at gabayan ka pabalik sa tamang landas. Tumatawag ka sa iyong ama sa langit para gabayan ka pabalik sa tamang landas. Oo, panahon na para tumigil sa pagtakas mula sa mga problema at hirap sa buhay. Sasalubungin ka ng Diyos ng bukas bisig. My God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know that change should start with me. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Stay tuned for more music. May kasama ka.
standing at the manger, he saw with his own eyes the message from the angel come alive. And Joseph said, why me? I'm just a simple man of trade. Why you, with all the rulers in the world? Why here, inside this stable filled with hay? Why her? She's just an ordinary girl. Now I'm not one to second guess what angels have to say, but this is such a strange way to say the word, to think of how it could have been if Jesus had come as he deserved. There would have been no Bethlehem, no lowly shepherds at his birth. But Joseph knew the reason love had to reach so far, and as he held the Savior in his arms, he must have thought, why me? I'm just a simple man of trade. Why you, with all the rulers in the world? Why here, inside this stable filled with hay? Why her? She's just an ordinary girl. And now I'm not one to second guess what angels have to say, but this is such a strange way to say the word. Now I'm not one to second guess what angels have to say, but this is such a strange way to say the word. This is such a strange way, such a strange way, a strange way to say the My Lord, what love is this that pays so dearly that I, the guilty one, may go free? Amazing love, oh what sacrifice the Son of God give for me. My debt he pays, and my death he dies, that I might live.
of Christ shall flow like rivers. Come wash your guilt away. Lord, I'm ready now. I'm waiting for your triumphant return. You're coming so soon. This world has nothing for me. I find my peace and joy. It's only in you. Only in you. I want the world to see that you're alive and living well in me. Oh yeah, yes you are. Now let me be a part of the harvest for the days of you. You're coming soon. Oh, people get ready. Jesus is coming soon. We'll be going home. People get ready. Jesus is coming to take from the world his own. Well, people get ready. Jesus is coming soon. We'll be going home. People get ready. Jesus is coming to take from the world his own. Oh, we'll be going home. Oh yeah, we'll be going home. There will be a day we will be divided right and left. Oh, for those who know him and those who do not know, those who know him well will meet him in the air. Hallelujah. Oh, God is with us. Those who do not know, they will hear, depart. I knew you not. For my friend, you see, there will be a day when we'll be counted. So know him well, know him well. Hey, people get ready. Jesus is coming soon. We'll be going home. People get ready. Jesus is coming to take from the world his own. People get ready. Jesus is coming soon. We'll be going home. People get ready. Jesus is coming to take from the world his own. To take his own. To take his own. To take his own. To take his own. Oh, we'll be going home. We'll be going home. We'll be going home. For my friends, you see, there will be a day when we'll be counted. So know him well, know him well. People get ready. Jesus is coming soon. We'll be going home. People get ready. Jesus is coming to take from the world his own. To take us home. We'll be free. Jesus is
kasama ka. Mga kaibigan, saglit lang. Ito nga po pala si Father Boots Bombasi OP. Meron akong kwento sa inyo. Ang pamagat ay Ang Nawalang Kaharian. Noong araw ay may isang matandang hari na walang anak na magmamana sa kanyang trono. Nang malaman niya na nalalapit na ang kanyang kamatayan, ay tinawag niya ang matataas na pinuno ng kanyang kaharian at sinabi sa kanila, "Ako ay aampon ng 2 anak, isang lalaki at isang babae, at gagawin ko ang lahat upang matiyak na sila ay magiging karapat-dapat sa pagtitiwalang iiwanan ko sa kanila." Nagpahanap ngayon ang haring ito sa lahat ng sulok ng kanyang kaharian, at may natagpuan ng isang binatilyo sa bukid na matangkad, mahusay ang pikas at lalaking lalaki. Sa kabilang naman na yun ay may natagpuan din isang dalagita na ang wika ng marami ay maganda na, mabait pa. Dinala ang 2 ito sa hari. Sila ay binihisan ng magagarang damit at inayos ng hari upang ang 2 ay mapakasal. Pagkatapos, ang bagong prinsipe at ang bagong prinsesa ay pinaturuan pa niya ng mga bagay na kinakailangan nila sa kanilang magiging kaharian. Binigyan ng hari ang kanyang 2 ampon ng isang malaking palasyo at malawak na bukirin na masagana sa kanilang kakailanganin pagkain. Upang mapaganda pa ang kanilang paligid, may hardin ang palasyo na hitik na magagandang bulaklak at may maliit na lawa at may mabibikas na gansa. Maraming magagandang ibon sa hardin na ito na sadyang nakakatuwa. Ngunit ay handa na ang hari upang subukan ang kanyang mga ampon. Kapag nakapasa sila sa pagsubok na ito, sila ang kanilang magiging anak at mga angkin sa kaharian ng hari para sa lahat ng panahon. Kapag sila ay nabigo, mawawala para sa kanila ang kaharian at para na rin sa kanilang mga anak. Narito ang mga susi sa palasyo, sabi ng hari. Sa inyo na ang lahat na ito, liban sa isang ito para isang silid sa tore. Huwag ninyong bubuksan ang silid na iyon at huwag kayong papasok doon. Kung mahal ninyo ako at gusto ninyong tumanaw ng utang na loob, sundin ninyo ang kagustuhan ko. Alam ng hari na ang mga tao na marunong sumunod sa utos, ang mga taong maaring makapaghari sa kaharian ng buong talino at kausayan. Kaya't hinintay niya na ang kalalabasan ng kanyang pagsubok nito. Samantala, tumakbo agad ang prinsesa sa bawal na silid na iyon upang subukin kung ito ay kanyang mabubuksan. Hindi nakakandado ang pintuan, kaya't sumilip siya sa may butas upang tingnan kung ano ang nasa loob. Wala naman siyang makita. May isang utusan ngayon na tumukso sa prinsesa. Sabi niya, "Bakit hindi ka pumasok mismo sa silid na yan para makita mo kung ano ang nasa loob? Alam mo naman na matanda ng hari. Baka nasa loob ng silid na yan ang mga alahas ng kaharian. Abay, wala namang bantay laban sa mga magnanakaw. Magiging iyo ang mga alahas na iyan balang araw. Bakit hindi mo tingnan?" Tumakbo ang prinsesa upang sabihin ito sa prinsipeng kanyang asawa. Kinausap niya ang lalaki at ito naman ang sumama sa kanya upang buksan ang bawat na silid. Pumasok sila sa silid at nabigla silang nang makita nila ang hari doon ay naghihintay sa kanila. "Iniutos ko sa inyong huwag kayong papasok sa silid nito," sabi ng hari. "Ngayon
ay kailangan umalis agad kayo sa aking kaharian dahil sa sinuway ninyo ang utos ko. Napakarami kong ibibigay sa inyo at kaunti lamang ang hinihiling ko sa inyo. Umalis na kayo sa kaharian ko at magmulang ngayon ay maghahanap buhay kayo at ang inyong makakain. Saya nang magkasabay na umalis ang mag-asawa. Sila, ang kanilang mga anak, ay naghihirap mula noon. Nagtrabaho upang sa pamagitan ng sariling pawis ay meron silang makain. Malaman nila ang kahulugan ng sakit, gutom at kamatayan. At ang kwentong ito ay nawalang kaharian ay maraming ulit ng naisalaysay at maraming ulit pa rin ikikwento sapagkat ito ay sadyang napakapanghinayang. Mga kaibigan, ang kwento pong ito ay mapupulutan natin ng aral. Ang hari sa kwento natin ay ang Diyos. At ang mag-asawang inampun niya ay si Adan at si Eva. Inutusan ng Diyos sina Adan at Eva na huwag kakain ng isang uri ng prutas sa paraiso. Yun ang bawal na silid na hindi dapat pasukin, ngunit dahil sa demonyo ay natukso ang ating mga ninuno. Hindi ba hinayang ito? Sayang. Mga kaibigan, ito po muli si Father Boots Bombasi OP na nag-aanyaya sa inyo na makinig muli sa ating mga kwento. If you want to change the world, change your mindset. To change your mindset, change your perspective. To change your perspective, change what you are listening to. Listen to Manawag Dominican Radio, 102.7 FM. Ipinagkaloob ng Diyos sa atin, marilag at masaganang bayan. May halik at amihan, may haplos ng habagat. May dalang alay ang lupa at dagat. At mapaglarong araw at ulan. Pinagkaloob ng Diyos sa atin ang magiliw niyang pag-ibig at habag. Nilikha ang magulang, kababayan at kaibigan. Bukod tangi ang abang kapatiran, sa lahat ng sandali may karamay. Kapayapaan ating dasal para sa bayan nating mahal. Yaman din lamang at minarapat niyang gawin isang tahanan. Ang puso at bayan natin maging daluyan. Nawa tayong lahat ng kapayapaan at
liwanag ng abang sambayanan. Time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat. Binigyan mo ng dangal ang paggawa nang lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. We don't stop playing because we grow old. We grow old because we stop playing. 102.7 Manawag Dominican Radio.